Seriously, what the fuck are you doing? Hello mga friend, good morning. Hello guys, welcome back to my channel. So kanina, sabi nila wala kaming OT at nakapag-cut na ako ng kahoy. Kahoy, oo kahoy. Nagawa tayo ng ating study table para meron tayong patungan kapag mag-edit tsaka kapag magmumukbang, pwede siguro doon. Okay, tara, punta tayo doon. Kukunin natin yung kahoy. So dito pala natin siya ilalagay. May space pa kasi ako dyan. So, labas lang tayo. So, labas tayo. Punta tayo dito. So, guys, ito pala yung aming company. Dito kami gumagawa. Dito pala ako nagtatrabaho. So, hello guys. Dito pala ako nagtatrabaho. Ayan, makikita mo. Nasa furniture company ako. Kanina bago ako mag-out, nakapag-cut na tayo ng mga kahoy. So, ayan ang aking machine. Nakapag-cut na tayo ng kahoy. Kukunin na lang natin. Pasok na natin sa kwarto. Bonk. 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 So, ayun, start na natin ang ating batang labo. Ang labo. So, ayun guys, start na natin ang ating project. Ating DIY study table. Ayos na natin. Ayan. Kapag nagustuhan nyo, mag-order na kayo.
video kasi naputol siya habang ginagawa natin, nalubat na kasi tayo. So, sobrang tagal ng paggagawa. So, eto na siya guys. Ayan. Ayan na siya. Nandun na mga buting-ting natin mga friend. Ayan. Ito na rin yung ating pailaw. Kaya next video natin mabuting na tayo. Gusto mo yun? Love dito sa gitna. Ayan. So, ayun na nga guys. Loko. Yan. Hindi ko kayo may tutur sa ating kwarto kasi madami pang labahan. Yan. So, ayan siya. Meron pa siya sa baba guys. Ayan. Lagyan ng buting-ting. So, bye-bye!